So, hi everyone. Para pala to sa mga taong hindi pa nakaka-move on. Ito lang ang advice ko sa inyo, kaya makinig kayo. Huwag na huwag kayong magmadali na in just a week or days, makakalimutan mo na yung tao. Dahil kung mahal mo talaga yung tao, hindi mo to basta-bastang makakalimutan. Just trust the process. Kung gusto mong umiyak ka. Kung gusto mong sumigaw ka. Huwag mong intindihin kung anong sinasabi ng mga tao sa paligid. Hindi nila alam yung sakit o yung nararamdaman mo. One day, kung nag-heal ka na talaga, tatawa ka na lang. Tatawanan mo na lang yung kung ano yung nangyari sa'yo. Magkita man kayo nung taong nanakit sa'yo, hindi na masakit. Wala na yung galit at wala na yung mga tanong. Tanong kung bakit kanya sinaktan o bakit kanya iniwan. One day, marirealize mo na okay ka na pala. Yeah. Wala na yung pain. Hindi ka na nagsisisi. Napatawad mo na siya. Napatawad mo na yung sarili mo. Tanggap mo na nasaktan ka. Nasaktan mo rin sila. Tanggap mo na may pagkukulang ka. At may pagkukulang rin sila. Just wait. Just trust the process. Ika nga, sabi nga ni Hana, pain demands to be felt. And after ng process na yon, masasabi mo na naka-move on na pala ako. Wala na yung mga grudge at pain. Okay na ako. It's just, kailangan lang natin tanggapin na may mga bagay talaga na tapos na. Ika nga sa kanta, acceptance is the key to be truly free. Focus on what you have, hindi yung mga sa mga bagay na wala na. Be contented. Yung kung ano yung meron ka, yung kahit na maliliit na bagay, be thankful. Forgive yourself. Don't avoid reality and let things be. Ang nakakalungkot lang is that may mga tao na naging parte na ng ating buhay na kailangan mawala. At dapat handa ka doon at dapat handa pa rin tanggapin yun. Kailangan yun for us to grow. Sa mga di pa nakaka-move on dyan, just trust the process. Take your time. Soon, magiging okay ka na. So, happy Valentine's Day. Someday, someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday, someone's gonna take your place. One day, I'll forget about you. You'll see, I won't even miss you.